Hi guys! Maligayang pagbabalik muli sa aking channel. Si Ray po ulit, nagbabalik na naman para sa panibagong update regarding sa COVID-19 cases ngayon dito sa Saudi Arabia, pati na rin sa buong mundo at sa Pilipinas. Pero bago ko umpisahan, kung ikaw na nanonood sa akin ngayon at bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe at i-click mo na din yung notification bell na katabi para ma-notify ka at updated ka sa mga bago kong upload na video. Bago natin puntahan yung pinaka-highlight ng video na to, ang regarding sa update ng COVID-19 cases ngayon dito sa Saudi Arabia, atin mo nang alamin ang latest na update ng COVID-19 sa buong mundo. So ayon sa inilabas na impormasyon ng Worldometers Info, as of April 10, 2021, ang coronavirus cases na ngayon sa buong mundo ay meron na ngayong mahigit 135.4 million na case, at yung bilang na ngayon ng mga namatay dahil sa COVID-19 sa buong mundo ay meron na ngayong mahigit 2.9 million, at yung bilang na ngayon ng mga recoveries ng COVID-19 sa buong mundo ay meron na ngayong mahigit 108.9 million, at yung active cases pa ngayon ng COVID-19 sa buong mundo ay meron pa ngayong mahigit 23.5 million na case. So yun yung latest na update ayon yun sa Worldometers Info as of April 10, 2021, 4 PM oras yun dito sa Saudi Arabia. Ngayon naman atin namang alamin ang mga bansa na may pinakamaraming COVID-19 na case as of April 10, 2021. So ang bansa na nangunguna na may pinakamaraming COVID-19 na case ay nangunguna pa rin yung bansang USA na meron na ngayong mahigit 31.8 million na case, pangalawa yung Brazil na merong mahigit 13.3 million na case, pangatlo yung India na merong mahigit 13.2 million na case, pang-apat yung France na merong mahigit 4.9 million na case, panglima yung Russia na merong mahigit 4.6 million na case, pang-anim yung UK na merong mahigit 4.3 million na case, pang-pito yung Turkey na merong mahigit 3.7 million na case, pang-walo yung Italy na meron ding mahigit 3.7 million na case, pang-walo yung Spain na merong mahigit 3.3 million na case, at pang-sampu yung Germany na merong mahigit 2.9 million na case. So yun yung mga 10 bansa na may pinakamaraming COVID-19 na case as of April 10, 2021. Ngayon naman atin na maalamin ang latest na update ng COVID-19 sa Pilipinas. So ayon sa data ng Department of Health or DOH Philippines, ang total cases na ngayon ng COVID-19 sa Pilipinas ay meron na ngayong 853,209 matapos siya madagdagan ng mga positibong case na naitala ngayong araw na to na merong 12,674, at yung bilang na ngayon ng mga recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas ay meron na ngayong 648,220 matapos siya madagdagan ng 593 na reported recovery ngayong araw na to, at yung active cases pa ngayon ng COVID-19 sa Pilipinas ay meron pa ngayong 190,245, at yung bilang na ngayon ng mga namatay dahil sa COVID-19 sa Pilipinas ay meron na ngayong 14,744 matapos siya madagdagan ng 225 na reported death ngayong araw na to, at yung Pilipinas ngayon pang number 28 pa rin sa buong mundo na may pinakamaraming COVID-19 na case ayon yun sa Worldometers Info. Ngayon naman atin ang puntahan yung pinaka-highlight ng video na to, ang regarding sa update ng COVID-19 cases na kung saan man ako ngayon dito sa Saudi Arabia. So ayon sa Ministry of Health or sa dashboard ng Ministry of Health Saudi Arabia, ang total cases na ngayon ng COVID-19 sa Saudi Arabia ay meron na ngayong 397,636 matapos siya madagdagan ng mga bagong case na naitala ngayong araw na to na bahagyang bumaba na meron ngayong 878, at yung Saudi Arabia ngayon pang number 42 pa rin sa buong mundo na may pinakamaraming COVID-19 na case ayon yun sa Worldometers Info, at yung bilang na ngayon ng mga recoveries ng COVID-19 sa Saudi Arabia ay meron na ngayong 382,776 matapos siya madagdagan ng 578 na bagong recovery na naitala ngayong araw na to, at yung active cases pa ngayon ng COVID-19 sa Saudi Arabia ay meron pa ngayong 8,113, at yung bilang na ngayon ng mga namatay dahil sa COVID-19 sa Saudi Arabia ay meron na ngayong 6,747 matapos siyang madagdagan ng 10 na bagong deaths na naitala ngayong araw na to. Ngayon naman, atin namang alamin ang breakdown ng bagong case na naitala dito sa Saudi Arabia na 878. So ang region na nangunguna na may pinakamaraming bagong case na naitala sa loob lamang ng 24 hours ay nangunguna pa rin yung Riyadh region na meron ngayong 410 na bagong case, Macau 149, Eastern region 141, Ha'il 30, Azir 28, Medina 24, Jazan 23, Tabuk 22, Al-Qassim 19, Al-Juf 9, Najran 8, Northern Borders 8, at Al-Baha 7. So yun yung mga breakdown ng mga regions dito sa Saudi Arabia doon sa bagong case na naitala ngayong araw na to. So dito sa Saudi Arabia ngayong araw na to, bahagyang bumaba na naman ang bagong case na naitala, pero mas marami pa rin ngayon ang mga naitalang bagong case kaysa sa bagong recovery, kaya tuloy-tuloy pa rin ngayon yung aksyon na ginagawa ng Saudi government at ng Ministry of Health para labanan si COVID-19. Restricted pa rin ngayon ang mga social gatherings at tuloy-tuloy pa rin ngayon yung campaign nila para sa libreng bakuna kontra COVID-19. At para sa mga kapwa kong kabayan or OFW na nandito ngayon sa Saudi Arabia na may iba't iba pa kayong katanungan regarding sa COVID-19 cases ngayon, maaari nyo lamang bisitahin yung official website ng Ministry of Health, pati na rin yung iba't iba nilang social media platforms, at maaari din kayong tumawag sa Ministry of Health hotline na 937. So yun lang for today yung latest at mabilisan na update regarding sa COVID-19 cases ngayon dito sa Saudi Arabia, pati na rin sa buong mundo at sa Pilipinas. So everyday ganun pa rin, padami ng padami pa din yung COVID-19 na case. Kaya patuloy ko pa ding ipapaalala sa inyo, lalong-lalo na sa mga kapwa kong kabayan or OFW na nandito ngayon sa Saudi Arabia, na magdoble ingat pa rin tayo. Gawin pa rin natin yung mga paraan kung paano natin maprotektahan ang ating mga sarili laban sa COVID-19, kagaya ng patuloy pa rin natin pag-practice ng social distancing at yung ugaliin pa rin natin laging maghugas ng kamay gamit ang sabon na tubig, kasi isa yun sa pinaka-effective na way o paraan para labanan natin si COVID-19, kasi recommended siya ni World Health Organization. Patuloy pa rin natin gawin yung pagsuot ng face mask pag nasa labas tayo or nasa public. So dito ko na guys tatapusin tong video na to. So sana tong video na to kahit papano ay nakatulong siya sa inyo. Kaya kung ikaw na nanonood sa akin ngayon at nagustuhan mo tong video na to, huwag mo kalimutang mag-like or mag-share. At kung hindi ka pa rin nakapag-subscribe hanggang ngayon, please don't forget to subscribe. At i-click mo na din yung notification bell na katabi para ma-notify ka at updated ka sa mga bago kong upload na videos. So that's it for now guys. Thank you for watching. See you on my next video or update. Bye!